doon din tumawag ng 911. So ngayon hindi siya nakaabot. Ang dami dito, guys. Ito. Ang dami. Good morning, Philippines! Hi, everything. Maayong aga sa inyong lahat. Problemado, guys. Ang daming problemang kaganapan sa mundo. So, ngayon, nabalitaan ko kayo ha. First opening ng vlog, balitaan ko kayo. Window. Open natin para makaano yung pusa. So, ngayon, guys, early in the morning, paggising ko, guys, ang nabalitaan ko agad is bad news kasi yung ano ni Mister, yung kapatid niyang bunso nila, namatay yung asawa, guys. Ginoo ko, hindi ko marami naman yun siyang sakit, pero nawala talaga siya, guys, kagabi. So, ang nakasama pa nito is pumunta siya sa CR daw. Ngayon ko lang nabasa talaga yung text. Nag-text si Tamik sa akin kagabi. Anong oras? Mga 1 o'clock something. So, nag-text si Tami. So, hindi ko ngayon ko lang nabasa. Mga 6 o'clock, 8 na ngayon. Kasi, sabi pa, nawala na daw yung asawa. Sabi ko, bakit? Anong nangyari? Marami naman yun siyang sakit. Marami palagi na siyang dinala sa hospital ba? So, marami na siyang sakit, guys. So, pero hindi mo pa rin matanggap ba? Nang ganun ba? Parang hindi mo rin tanggap na ganun nangyari. So, ang problema pa nito, bago siya nawala ng hininga, pumunta siya sa CR. Okay. So, sabi pa ng asawa, tulungan kita, ganon. Tulungan kita. So, ngayon, ito namang lalaki yung namatay. Ano ba, parang mataas ang garbo ba? So, inaway niya yung asawa niya, si kapatid ni Mister. Inaway niya. Parang hindi maganda yung sinabi ba? So, tulungan kita kasi hindi ka na kailangan ng tulong ba? So, ngayon, masama yung sinabi sa yung masasakit na salita. Yan. So, ngayon, pag hintay siya sa putahan, naghintay siya para make sure ba na okay. So, narinig niya may kalabog. So, inopen niya, nagpanik yung asawa. Yung kapatid ni Mister. So, pag open niya, guys, yun, natumba siya. Tumba na ba? Parang nawalan siya ng malay na parang nagrabe na. So, yun, nawalan siya ng doon din tumawag ng 911. So, ngayon, hindi siya nakaabot. Namatay. So, ngayon, ang doon, alam na marami siyang sakit, marami ng mga karamdaman, hindi na nga siya makapag-stay sa bahay talaga, pabalik-balik siya every other day hospital, ganun. Yun, nawalan siya ng buhay, pero ang huling sandali niya is inaway niya yung asawa niya. So, walang peace ba? Walang peace of mind. Hindi nga nakapag-sorry. Kasi iba yung trato niya sa kapatid ni Tami. So, parang palagi niyang inaaway. Yun na nga yun ang nagtumutulong sa kanya. Yun na nga yun yung palaging andyan sa kanya. Pero palagi niyang inaaway, guys. So, sa huling sandali ng buhay niya, hindi nga siya sabi na, patawarin mo ako, mahal kita talaga. Wala. Pero, buti na lang itong kapatid ni Tami, pinakita pa rin talaga niya na asawa siya ba. And also, update sa papa ko, guys. Maraming nagsabi sa inyo na yung DMC sa Davao. Marami palang doon, COVID. Doon pala yung COVID na gipanglagay, gipangbutang. So, pero guys, okay naman yung papa ko. Negative naman yung result. Sa swab test doon sa hospital, si mama din. Pero ngayon, ang problema ngayon, si papa, ang daming binili na tambal, okay, tambal para sa UTI at saka sa ulcer kasi nagka-ulcer na si papa. So ang daming binili. So ngayon, ang nangyayari, hindi si papa makaihi. Nahirapang huminga. So, iwan ko bakit nagkagano, nahirapan siyang huminga kasi
I think dahil sa hindi siya makaihi. And then, nagko-convulsion. Grabe yung ano, hilanat ba? Nagkahilanat si Papa. Hindi ko alam guys. Nataranta ako. Kasi yung mga sabi ko ng mama ko, kung may problema si Papa, yung nurse mo yung sabihan mo. Ang hirap guys. Ang hirap. Hindi si Mama sanay. Never, hindi si Mama sanay. Hindi niya alam kung anong gagawin. Sinabihan namin na nurse mo ang anuhan pagsabihan mo kasi sila yung andyan. Akala ko maging okay na, very soon makalabas na si Papa. Pero ngayon, nagkinatiter na si Papa, guys. Dahil hindi siya makaihi. So, nilagyan, alam nyo, sabi pa ni Tami, ang sakit daw yung catheter kasi ipasok daw yung tube sa ari ng lalaki. So, ginoo ko. Ang sakit niyan. So, yun yung balita, guys. Naglinis-linis na lang ako dito kasi ang hirap. Wala akong magawa talaga. Ang layo ko. Ang hirap magkasakit sa Pinas. Ginoo ko. Ang hirap talaga. Parang iba yung pakiramdam mo na ganito. Na ang layo mo, na wala kang matulong. Ang maitulong mo lang, pira. Pero yung physical na katawan mo na magpunta ka doon, wala. Para tulungan, para malaman talaga ikaw yung magtanong-tanong na kung bakit ganun, anyari. Ang daming medication na nilagay. Ngayon, hindi na noon makaihi. Ganun ba? Wala. Tawagan ko yung kapatid ni Mr. mamaya. Hi guys. Hindi ako natuloy guys kasi si Luigi hindi daw siya sasama. Ulan kasi. Pero wala namang ulan. Umulan kanina lang, pero wala na ngayong ulan. Hindi daw siya kasi ulan. Paano to? Wala mang ano. May nag-start ng mag-open, pero meron siyang white. Parang naging moldy. Ito yung malunggay natin. So, itry natin. Hintayin lang natin yan, guys. Yung malunggay natin. So, ngayon. So, yun. Yung sister-in-law ko, hindi ko pa tinawagan. So, dahil hindi tayo makaalis, ayaw ko namang umalis na ako lang mag-isa kasi, boring. So, pero next time, si Tami na yung isama ko sa mga pero weekdays lang. Kasi, weekdays lang yung off niya. Yung off ni Mr. is weekdays. So, punta tayo sa orchard, tayo, picking. Mag-grapes, picking. Minisage ko pa naman yung orchard kung kailan yung nila. Kung kailan yung grapes harvest. So, ready to harvest na daw yung Niagara's grapes. Hindi na lang din ako aalis dahil maghintay na lang ako dito at saka maghintay ako dito para matawagan ko yung pamilya ko. Hi, Es. I'm sorry about Ray. Oh, yeah, he's in. Yeah, he's getting, I thought he's gonna be, like, okay, but seems like, yeah. I'm sorry about Ray, so, let me know, Es, if you need some help, okay? How's Thomas? Okay, as I won't let you stay long. I know you're busy. Okay, yes. I love you too. Bye-bye. And nakausap ko na din yung papa ko, mama ko. Di ba sinabi ko sa inyo, kinatiter si papa ko at wala siyang kaalam-alam kung ano yung catheter. So, sabi pa ng mama ko, ang sakit daw, hindi daw niya alam kung ano yun. So, I think in-explain naman niya, pero parang hindi ni papa alam kung gaano kasakit yung catheter. So, sobra daw sakit. Nasaktan si Papa. Parang nagdugo daw. Pero, buti na lang kahit ganon yung nangyayari, yung ihi is nakalabas na, nakapoops na siya, nakaihi na. Yung hinga niya, okay na daw yung hinga. And, yun, I think dahil yun sa nag-build yung tubig, liquid sa katawan niya, parang naano yung lungs. So, para yun yung dahilan, I think. Sa dami-daming tubig, at may dextrose pa, mga medication, and then hindi siya makaihi at hindi siya makapoops. So, yun. Pabalik-balik talaga yung helicopter.
Kunin natin itong raspberry kasi sayang. Sayang. Ngayon lang tayo nagkatagpo. Okay, oh, ang ganda naman itong raspberry na to. Lako, sayang na kapag hindi makuha natin, oh. Masarap pa naman ito. Aray. Matinik kasi ito. Kukunin natin yung firm pa ba ito. Okay, ang dami lang bubuyog talaga. Karoka. Dito. Sa giliran. May mga soft na hindi ko na siya kukunin. Kasi, aray, ginuo ko yung bubuyog. Kasi yung sobrang soft, oh my god, bubuyog, please. Please don't attack me. Please. I beg you. I beg your pardon, bubuyog. Loko, ang ganda. Dito din, oh. Oh my goodness. Oh my goodness. Hanap tayo dyan. Ito, soft na ito, oh. Ay, hindi pa. Maganda pa, oh. Ito, soft na. Dito tayo. Dito kasi loko. Ang ganda. Okay, guys. Look. Ganda talaga. Ang ganda ng raspberry. Masarap po talaga ito, guys. Ito siya. Ito soft na. Ito maganda, soft na. Ito maganda. Ito din. Okay guys, look. Hindi na natin kunin yung soft. Dito, oh. Ang dami dito, guys, oh. Look, oh. Ang dami, oh. Raspberry. Okay, ang ganda. Ito yung the best kasi ano siya, talagang marami ng hinog ba. Marami ka nang makukuha. Dito sa taas, oh. Oh, ang ganda nito. Look, hanap tayo dito, oh. Sus, ang ganda, guys, oh. Daming ano. Hinog talaga ba? Maganda talaga yung pagkahinog. Hugasan. Yung kinuha ko the last time, dinahandahan ko siyang kainin. Every time na gusto kong magmamunch, kinukuha ko siya. Kunin natin itong tomato din, oh. Kasi may hinog na. Look, tomato, oh. Wala, bubujog. Animalis. So, kukunin natin din tong kamatis. Kasi, para naman, ano, ito may ano na siya, o sira na. Yung isa. Ito. Mga cherry tomato, guys, ba? Okay. Ito, maganda, diba? Cherry tomato. Look. Kunin na natin yung, ano lang, yung hinog na hinog lang. Dito din ito, ang daming cherry tomato. Wilang ketepushin dito pa o sa ilalim. Okay, kunin na natin. Look. Oh, labas tayo, labas. Opo tayo dito. Ang dami, oh. Magaganda. Magtingin-tingin ako kay baka may ano. Yung ano, alam nyo na. Hayop. Hayop na coyote. Madami kasing coyote dito. Dito. And then, hindi mo malalaman na nasa likod mo na pala. Kinakain na pala yung likod mo. Ina-attack ka na pala. Yun yung problema. Kapag makatira ka. Aray, natinik ako.
Agray kasakit. Hinawakan ko kasi pistola. Look guys, oh. Look dito sa taas, oh. Ano yun? Dito, oh. Diba? Dito ko nagtatago, oh. Ang sarap nito, guys. Sinong mahilig ng ano, raspberry? Mga berries ba? Kasi hindi naman lahat mahilig sa berries. You know? Ako, meron akong berries na hindi kinakain. Nakalimutan ko yun ay. Blueberries. Ano, kakain ko yung blackberry. Kakain din ako. Okay. Ako. Okay, dito. Dami, guys. Parang may hayop dito sa likuran ko. Okay, dito. Dito, guys. Ang ganda talaga. Ganda talaga. Oh, may kapitbahay na, guys. Nahihiya na ako. Dito, meron dito, oh. Meron dito. Hangin. Ang hangin, ang kalibutan. Dito, guys. Madami, guys, eh. Side. Yan. Diba? Magandang combination cherry at ano? Cherry tomato. Raspberry pala. Ito na yung na-harvest ko na cherry tomato. Luto na naman tayo ng ano, guys. Tawag nun. Hugasan ko lang po siya, guys. And then ilagay ko sa refrigerator. Yan. At saka ito, ano ko lang ito siya. I-separate ko lang itong cherry tomato. And yun. Oh, grabe si Misty, oh, pag makakain, oh. Binigyan ko naman si Roxy, tapos na siyang kumain. Si Misty, oh, nag-enjoy, oh. Alam nyo ba kung ano yung binili ni Tami? Na pagkain ni Miss nila? Tainga ng baboy. Kaya yun yung kinakain niya, sobrang crunchy. Tainga na. Si Roxy, tapos na siya. So, ito guys, hugasan ko lang po ito siya. Bigyan natin ng baking soda or asin. So, yun, para makalabas yung dili ingonato. Diba? Para makalabas yung dili ingonato, kung mayroong nagtatago. Pero sabi pa nila, maganda daw yun, pangpaganda daw yun ng boses, kung ano man yung masamang elemento sa mga prutas, ganon. Pangpaganda daw yun ng boses. Pero hindi ako maniniwala. Kasi kumakain kami noon na walang hugas-hugas sa bukid. Yung boses natin is ganun pa rin naman. Wala namang pagbabago. So, I think wala talagang pagbabago. So, ito siya. Hugasan ko lang. And then, i-drain natin ulit. And then, yun. Ilagay natin sa refrigerator para hindi agad masira. So, kain-kainin natin. So, tikman natin lang, guys. Pasensya na kayo sa loko, ha. Hindi pa ako nag-video. Ano? Sarap. Dito lang tayo, guys. Hugasan natin and then i-rinse and then refrigerated. So, yan. Sarap. Masarap ito, ano? Tawag niyo yun. Mag-ano ba? Juice. Slushy. Yun. Shake ba?